Amen. Good morning po sa bawat isa. Tayo po'y tumayo. Amen. Sige po, bago po tayo mag-start, tayo po'y umikot. Kamayan po natin ang ating mga kapatid sa Paranaque, dito po sa Molino, at iparamdam po natin ang pag-ibig na nanggagaling po sa ating Panginoon. Po sa bawat isa. Sa pag-awit po natin sa kantang ito, atin pong isipin kung gaano kabuti ang Panginoon. Kaya po hayaan natin ang ating mga sarili na ibigay sa Kanya ang napakataas na papurit papapasalamat. Amen. Mundo
Diyos, dakila ka, Panginoon. Tunay ngang ikaw ang Diyos na hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Tunay ngang ikaw ay tapat at mapagmahal. Hallelujah, Father God, we thank you, Lord. Tunay nga, O God, sa buhay ng bawat isa. Lord, salamat po, Panginoon, sa isang magandang umaga, Panginoon, ay pinagkaloob mo sa bawat isa. And Father God, hayaan mo po, O God, na patuloy, Panginoon, sa puso po namin, O God, ay mag-umapaw ang pagpupuri sa iyo at ang pag-ibig sa iyo. Lord, sa umaga pong ito, pinagkakatiwala po namin sa iyo, O God, Lord, ang worship service namin ito. Salamat, Panginoon, dahil Lord, minsan pa, O God, Lord, binigyan mo kami ng pagkakataon, Panginoon, upang Lord, purihin ka, Panginoon, upang Lord, makapagbigay sa iyo, O God, ng pasasalamat, Panginoon, Lord, makapanginig ng iyong salita. Lord, hayaan mo po, O God, na ang puso ng bawat isa, O God, ay maging handa at maging matabang lupa, Panginoon, Lord, na handa, O God, na mapagtamnan ng iyong mga salita. And Father God, Lord, sa anak mo po, O God, na gagamitin mo sa oras na ito, O God, Lord, we pray, O God, na patuloy mo siyang bigyan ng katalinuhan, Panginoon. At tunay nga po, O God, Lord, continue to anoint him, O God, Lord, and use him, O God, as your mouthpiece, O God. Lord, salamat, O God, hayaan mo, O God, na sa oras na ito, sa umagang ito, O God, ikaw po ang mag-orchestrate ng lahat ng mangyayari, Panginoon. Ikaw ang maitaas, Panginoon, at tunay nga, O God, walang anuman, walang sino man, at wala po, Panginoon, magagawa ang kaaway upang, Lord, tunay nga, tunay nga makapangyayari, Lord, sa maghapong ito, sa service na ito, God. We thank you, Lord. We praise you. We honor you in Jesus' name. Amen. Amen. Good morning! Good morning, church! Amen. Muli pa sabihin mo sa iyong katabi, good morning! Sa iyong likuran, good morning! Amen. Handa na po ba tayong ibigay ang pinaka-the best sa papuri para sa ating Diyos? Parang hindi pa handa. Sino po ang handa na magbigay ng pinaka-the best mo para sa ating Panginoon? Amen. Muli sabihin mo sa katabi mo, huwag kang mahihiya na sumayaw sa ating Diyos. Huwag kang mahihiya na pumalakpak at itaas ang iyong kamay sa ating Panginoon. Amen? Kaya po sa umaga pong ito, sama-sama po tayo magpuri. Sama-sama po tayong umawit sa ating Diyos na buhay. Amen. Pangyarihan, haring kataas-taasan sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay aking nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Diyos na makapangyarihan, Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay aking nararanasan, kailan ay hindi mag-iisa. Pangako mo sa akin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasama. Puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay aking nararanasan, kaya ay hindi mag-iisa. Muli pa, Diyos na makapangyarihan, Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan sa aking puso ay pagsama ay aking nararanasan, kaya ay hindi
hatid ay kalakasan upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. O Diyos, Diyos na makapangyarihan, aking kataas-taasan sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay aking nararanasan, kailan ay hindi mag-iisa. Bumalik pa sa huling pagkakataon, Diyos na makapangyarihan, Diyos na makapangyarihan, aking kataas-taasan sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay aking nararanasan, kailan ay hindi mag-iisa. Kataas-taas ang Diyos, kataas-taas ang Diyos, kami magpupuri sa Diyos. Purihin natin ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos, kami sumasamba sa iyo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at pasasalamat. Dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Taas natin ang pangalan ng Diyos. Kataas-taas ang Diyos, kami magpupuri sa iyo. Kataas-taas ang Diyos, kataas ang Diyos, kami sumasamba sa iyo. Karapat-dapat, karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at pasasalamat. Dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos, kami magpupuri sa iyo. Tayo magpuri. Kataas-taas ang Diyos, kami sumasamba sa iyo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at pasasalamat. Dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Napakabuti! Napakabuti ng ating Diyos, di siya nagbabago. Napakabuti, napakabuti ng ating Diyos, di siya nagkukulang. Itaas ang ngalan niya, lahat ng ika. Napakabuti ng ating Diyos. Napakabuti, napakabuti ng ating Diyos, di siya nagbabago. Napakabuti ng ating Diyos, di siya nagkukulang. Itaas ang ngalan niya, lahat ng ilikha. Napakabuti ng ating Diyos. Ang nais ko'y magpasalamat sa ating Diyos. Ang nais ko'y magpuri, itaas ang ngalan ni Jesus. Napakabuti, napakabuti ng ating Diyos, di siya nagbabago. Napakabuti ng ating napakabuti siya magkukulang. Itaas ang ngalan niya, lahat ng nilikha. Napakabuti ng ating Diyos. Nice ko! Ang nais ko'y magpasalamat sa ating Diyos. Ang nais ko'y magpuri, itaas ang ngalan ni Jesus. Napakabuti ng ating Diyos, di siya nagbabago. Napakabuti ng ating Diyos, di siya nagkukulang. Itaas ang ngalan niya, lahat ng nilikha. Napakabuti ng ating Diyos. Sumigaw!
awitan siya, luwalhatiin siya. Wagas na papuri, Wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. kayong lahat ay sumigaw! Sumigaw sa galang ang lahat ng kilala. Purihin ang Diyos na Ay sumigaw! sumigaw sa galang ang lahat ng kilala. Purihin ang Diyos na ay nagalak. Ulit pa, wagas na papuri! Wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, Awitan siya, luwalhatiin siya. Oh, ang aming wagas na papuri, O Diyos. wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Pinakamalakas na sigaw! Sumigaw sa galang ang lahat ng kilala. Purihin ang Diyos na may Sumigaw! sumigaw sa galang, Sumigaw! sa galang, sumigaw sa galang, ang lahat ng kilala. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw! Sumigaw. Oh, purihin ka! Napakabuti mo sa aming buhay, Panginoon. Sisigaw ng aming papuri. Oh, purihin ka, Panginoon. Oh, salamat, salamat. Oh, salamat, Oh, thank you, Jesus. Lord, maraming salamat sa pag-ibig, kabutihan sa aming buhay, Panginoon. Lord, tunay nga, aming isisigaw, ang aming papuri, ang aming pagsamba. Lord, patuloy ka naming aawitan sa umagang ito. Patuloy kaming maglilingkod sa iyo, Panginoon. Ano man ang dumang problema, anumang pagsubok sa aming buhay, Panginoon, kami patuloy sasamba, maglilingkod sa iyo, Diyos. Salamat. Oh, Jesus, Ikaw lamang ang buhay ko. Sabi mo sa Diyos. Oh, Jesus, Ikaw lamang ang buhay ko. Muli pa, oh Jesus, Ikaw lamang ang buhay ko. Oh Jesus, Ikaw lamang ang buhay ko. Oh Jesus, Ikaw lamang ang buhay ko. Ikaw ay sapat, wala nang iba. Kaligayahan ko, kaganapan ko, Jesus. Ikaw ay sapat, ikaw ay sapat, wala nang iba, wala nang
iba. Kaligayahan ko, kaganapan ko, Jesus. Ikaw lamang, ikaw lamang. Sa'yo lamang sumasamba, magpupuri, maglilingkod sa'yo. Ikaw ay tapat, sa'yo magtitiwala sa habang buhay. O Jesus, ikaw lamang. Uli pa sabihin natin, O Jesus, ikaw lamang ang aking buhay. O Jesus, ikaw lamang ang buhay ko. O Jesus, ikaw lamang ang buhay ko. O ikaw ay sapat, ikaw ay sapat, wala nang iba. Kaligayahan ko, kaganapan ko, O Jesus. Ikaw ay sapat, ikaw ay sapat, wala nang iba. Kaligayahan ko, kaganapan ko, O Jesus. Ikaw lamang, ikaw lamang. Sa'yo lamang sumasamba, magpupuri, maglilingkod sa'yo. Ikaw ay tapat, sa'yo magtitiwala sa habang buhay. O Jesus, ikaw lamang sumasamba, magpupuri, maglilingkod sa'yo. Ikaw ay tapat, sa'yo magtitiwala sa habang buhay. O Jesus, sa'yo lamang sumasamba, magpupuri, maglilingkod sa'yo. Ikaw ay tapat, sa'yo magtitiwala sa habang buhay. O Jesus, ikaw lamang, ikaw lamang. Wala nang iba. Kaligayahan ko, kaganapan ko, Jesus. Ikaw ay sapat, ikaw ay sapat, wala nang iba. Kaligayahan ko, kaganapan ko, Jesus. Ikaw ay sapat, ikaw ay sapat, wala nang iba. Kaligayahan ko, kaganapan ko, ikaw lamang, ikaw lamang. Sa'yo lamang, sa'yo purihin natin ang Diyos. Samba magpupuri,
tapat, hindi nagkulang, di ka nagbabago. Tapat sa mga pangako. Tinatas ka namin, pinupuri ka namin. Walang iba kundi ikaw, walang iba kundi ikaw, Panginoon. Yes, O Lord, ang ngalan mo. We worship you, Diyos na buhay. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Patuloy po nating sambahin ang Panginoon. Patuloy po natin siyang itaas sa umagang ito. Yes, O Lord. Itataas ka namin, Panginoon. Sinasamba ka namin. Yes, O God. Yes, O Lord. Hallelujah. Pupurihin ka, Panginoon. Sinasamba ka namin. Pinupuri ka namin, O Diyos. Hallelujah. Yes, O Lord. Dakilang Diyos, kami po ay naririto sa iyong harapan. Nagpapakumbaba at inaaming wala po kaming magagawa kung wala ka.
Linisin niyo ang puso at isipan ng bawat isa at gawin kaming lahat karapat-dapat na tumayo sa iyong harapan. Surround us, Lord, with your glory. And we ask your presence to be our programmer this morning. Lord, we thank you, Lord, sa panibagong araw na ito, panibagong buhay at lakas na ibinigay niyo po sa amin. At ang iyong mga salita naming pag-aaralan ay tunay ang pahiran mo ng iyong langis, pagpalain mo, maging ang buhay ng bawat isa. At hayaan mo, O Diyos, na lalo pang uminit ang aming pagmamahal at paglilingkod po sa iyo. Salamat po, Panginoon, sa unang linggong ito na Oktubre. Tunay na ang buhay ng bawat isa po sa amin ay masumpungan mong laging naglilingkod sa iyo, nagmamahal sa iyo. Salamat po, Panginoon, at ang banal mong Espiritu ang siyang patuloy na kumilos sa aming kalagitnaan. Anyayahan natin ang Holy Spirit na kumilos sa ating mga buhay sa umagang ito by singing, Come Holy Spirit, Come Holy Spirit. Let's sing this song, Come Holy Spirit. Yes, Lord, hallelujah. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come with your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. In every day, I grow to love you more. Sing it again. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing. Come with your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. In every day, I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in sing it again. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall on me now. Yes, just feel the presence of God. Yes, Holy Spirit, we need your anointing. We need your power in this last day, Lord. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. In every day, I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you. I'm reaching for your heart. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you. I worship you in spirit and in truth. I worship you. Hallelujah. Yes, Lord. Palapakan natin ang Panginoon. Yes, Lord, we worship you, Lord. We honor you. We glorify your name. We bless your name. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Come on, people of God. Let's worship the King of Kings and Lord of Lords. Oh, hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
yes, come on, people of God. Oh, oh, let everything that has breath praise the Lord. Lahat ng may hiling ay magpuri sa Panginoon. Lahat ng may hiling ay sumamba sa Diyos. Oh, lift up your hands. Lift up your hands to the coming King. Lift up your hands to the King of Kings. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Panginoon, tanggapin nyo ang lahat ng karangalan, ang lahat ng papuri, ang pasasalamat sa iyo lamang, Ama, sa matamis at pangalan ng aming Panginoong Yesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen, Amen. One more clap offering to our God. Amen. Sige po, maupo ng lahat. Bago natin tawagin ang mga bata, ay gusto ko pong magpasalamat sa bawat isa, sa ating mga workers na at sa mga youth na ating nakasama nung pong nagdaang kailan nga ba yung Webes. Ayan. So, praise God. Ngayon po ay buwan na ng Oktubre. Ay tayo po ay ngayon ay Oktubre. Pinagdaraos po sa iba't ibang church ang araw ng mga pastor. Ito po'y buwan ng mga pastor daw, no? At sige, lahat ng mga bata dito kay sa harapan, pagpe-pray natin. Lahat ng mga bata. Ayan. Amen. Alam niyo po, ang mga bata ay mahal na mahal ng Diyos yan. At nais ng Diyos na ang mga bata ay laging maayos. Huwag nating pabayaan na para bagang laging nasa kalye, na isang linggong hindi naliligo. Pag-araw ng linggo, kailangan ay ilagay natin sila sa kaayusan dahil ang mga bata ay special kay Lord yan, no? Hindi natin sila dapat pabayaan at sila ay dapat na alagaan, mahalin, ayusin, lalo na pag-araw ng linggo ay dinadala natin sa Sunday School. Kailangan sila yung mga bagong ligo, kung kailangan lagyan ng pabango dahil harap sila kay Lord, no? Kaya ayan, maayos na mga bata. Amen. Pag-pray po natin, tuon natin lahat ng kamay natin sa kanila. Panginoon, salamat po sa buhay ng mga bata pong ito. Sila po'y regalo mo sa mga magulang at kayamanan, Panginoon, ayon sa iyong salita. Lord, I declare sa mga bata pong ito, your provision, your wisdom and knowledge. Sila po'y lumaking mabubuting bata, naglilingkod sa iyo. At sila mag-excel sa kanila mga pag-aaral. Bigyan mo sila ng kalusugang kalakasan, ilayo mo sa mga gawa ng kadiliman at demonyo ng mundong ito. Sila po'y lumaking matatalino, Panginoon, at mangyari ang plano at pangarap mo po sa kanilang mga buhay. Salamat po, Diyos. We entrust their lives unto you. Lord, sila po'y aming inihahandog sa iyo na ikaw ang hari at Panginoon ng kanilang mga buhay. We declare, O God, your divine protection upon their lives every day. Salamat po, Panginoon. At tunay na habang sila'y lumalaki silang may takot sa iyo. We thank you, Father. We praise you. We honor you. In Jesus' name, amen. God bless you. O doon sa tabi, lakad lang, ha? Ayan. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang Diyos. At, amen. Bago po tayo magsimula, ay pwede bang, ayan, parang na-rapture na yata yung nandito sa harapan. No? Mapalad daw yung nasa harapan, sila yung unang tumatanggap ng blessing. Sige po, ayan, yung mga malalakas ang loob, matatapang, dito po kayo sa harap. Amen. Ayan, praise the Lord. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. Alam niyo po, nasa huling araw na tayo, hindi natin alam kung anong oras, araw, buwan darating ang Panginoon. No, grabe na pong nangyayari sa mundo at kabi-kabila at sa ngayon po ay ayon sa banal na kasulatan, nasa Bible po talaga yan, ang Israel sa huling araw ay talagang lahat ng karatig bansa sila aatakihin pero hindi sila magtatagumpay. Ano po? Dahil protektado ng kapangyarihan ng Diyos ang Israel. Kaya nga po, ang bansang Israel ay pinili ng Diyos, sila hinirang at bayan ng Diyos na ang sino mang kumalaban sa kanila, ang Diyos ang makakalaban nila.
Kaya po ipanalangin natin saglit ang Israel. Maki-join po kayo. Father God in heaven, we pray for Israel, O God. We pray, Father God, for your covering, your protection upon the land of Israel, O God, the nation of Israel. We speak, Lord, blessing upon Israel. We speak, Lord, peace in Israel, in Jerusalem, O God, in Jesus' mighty name. Panginoon, salamat, O God, dahil ang bayan mong ito na hinirang sa pasimula pa ng mundong ito ay tunay na pinagpala mo na. At ang sabi mo, magpala, rito'y pagpapalain mo. Ang sumumpat kumalaban, dito'y ikaw ang makakalaban at susumpa. Kaya Lord, pinagpapala namin ang bansang Israel, ang kanilang Prime Minister, si Benjamin Netanyahu, Father God, giving wisdom, knowledge, courage, and boldness coming from you. Patuloy na mapangalagaan niya ang bansang Israel na iyong hiniram. Salamat po, Panginoon. In-entrust po namin sa iyong Israel in the name of Jesus. Salamat po, Lord, dahil pinagpala mo po ang bansang Israel. Thank you, Father. We honor you, Father God, in Jesus' name. Amen. Amen. Praise God. Sige po, buksan natin ngayon ang ating mga Bible. So, meron po ba tayong first time na ngayon lang nakadalo dito? Pakitaas ang kamay. Meron first timer. Ayan. Yan si Cyrus. Palapakan natin ang Panginoon sa kanyang buhay. Amen. Ang sabi nga ng Panginoon, pag may isang kaluluwa nagbabalik loob sa Diyos, milyong anghel sa langit ang nagagalak. No po? At nakakatuwa po kahapon, may purpose ang Panginoon kahit biglaan yung pagpunta namin sa Los Baños, kaming family, nagkaroon ng bonding, ay pinuntahan ko po yung may release po pala ng train doon sa pinuntahan namin, yung barangay Tadlak. Maraming tao at sinurbay ko po at no ako'y pabalik na doon sa aming pinag-check-inan ay mayroong mag-asawa na naglalako ng tilapia, no? At 14 kilos daw yon, 65 lang ang kilo. So natuwa ako, bumili muna ako ng 4, sabi ko, at pagkatapos ay sila pala maglalako pa ron sa may bundok daw. Tapos nung maalis na yung 4 na kilo, sabi ko, sige, para hindi na kayo magtinda pa maghapon, ay bibiling ko na lahat yan. No? Pero bago nyo linisin yung natitira, pagpe-pray ko muna kayo. Tapos pinag-pray ko sila, sinirang ko ng Magnum 357. Ayan, yan po yan. No? Si Michael yung nakasando sa likod. Yan po yung mag-asawa, si Peter. Kaya tama-tama, ang dala niyang isda, Peter's Fish. No? Ayun, tilapia. Ayan, mag-asawa sila ni Cora. At sila po ngayon ay magiging contact person natin. Magkakaroon na tayo ng J. Blue Church Los Baños. Palapakan natin ang Panginoon. At magka-friend na po kami sa FB ni Cora. Sabi ko sa kanya, maybe December, babalik po kami rito. At tuwan-tuwa siya, nagpapasalamat dahil, yun nga, hindi na sila nagtinda pa. Doon na lang, nagkita na lang kami. At praise God, purihin po ang Diyos. Ayun, may plano po ako. Kailangan pag nag-start po dyan by December, sabi ko, mag-giving tayo doon. Pati mga bata, kung mga 80 bata, mga 40 families, kagaya ng ginawa natin sa Gensan, nagbigay po tayo ng rice, ng mga ibang food pack po sa kanila, ganun din gagawin doon para makawin po tayo ng soul. No? So kaya kailangan mag-ready tayo. At kung talagang walang manggagaling dito na magpupunta roon, para mangalaga ay bibigay ko po sa sagana. No? Dahil sa ngayon dito, parang wala pa akong nakikita pang talagang weakling pwedeng humayo doon. Mahalaga po yung soul winning. No? Kaya dyan po tayo tinawag ng Panginoon. So salamat sa 3 kaluluwa na yon na tumanggap sa Panginoong Hesus. At ngayon po ay nakakasharean ko yung si Cora para po maging contact person natin doon sa Los Baños. Kaya thank God, ito po yung mission natin is to lift up the name of Jesus and to preach the gospel of the kingdom to every nations and to proclaim that Jesus is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by Him. No, yan po yung mission natin. Kaya pinapangaral natin ang Word of God saan man tayo dali ni Lord. Napakahalaga na meron tayong passion for the souls. No? Dahil ang nais ng Lord na bago siya dumating ay maipangaral ang gospel ng pagmamahal niya sa mga tao. Amen. So, ngayon po'y dadako na tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Amen. Buksan natin ating Bible sa aklat ng Joshua. Book of Joshua, after ng Deuteronomy sa Old Testament. Joshua chapter 24, verses 13 to 20.
Ayan. Joshua chapter 24 verses 13 to 20. Ayan. Tumayo po ang lahat. Ayan. At muli, wini-welcome natin yung ating isang first-timer na nakadalo, si Cyrus. At alam ko, mahal ng Diyos siya. Lahat ng tao, mahal ng Diyos, wala siyang itinatangi. At hindi aksidente kung bakit tayong lahat naririto. Ito'y plano po ng Diyos sa atin. Na marinig natin ang kanyang salita, dahil itong salita ng Diyos ay nagbibigay ng buhay sa atin. Ito yung nagbabago ng buhay ng tao. Ayan, sabay-sabay nating basahin. Basahin po natin sa English yan, NLT. Ano po ang sabi diyan? I gave you land you have not worked on. No? Ibinigay ko sa inyo ang lupaing hindi nyo binungkal o pinagpaguran, pinagtrabawan. And I gave you towns you did not build. The towns where you are now living. I gave you vineyards and olive groves for food, though you did not plant there. So fear the Lord and serve Him wholeheartedly. Put away forever the idols your ancestors worship when they lived behind the Euphrates River and in Egypt. Serve the Lord alone. Verse 15, but if you refuse to serve the Lord, then choose today whom you will serve. Would you prefer the gods your ancestors served behind the Euphrates, or will it be the gods of the Amorites in whose land you now live? But as for me and my family, we will serve the Lord, sabi ni Joshua sa mga tao. The people replied, we would never abandon the Lord and serve other gods. For the Lord our God is the one who rescued us and our ancestors from slavery in the land of Egypt. Then He performed mighty miracles before our very eyes. As we traveled through the wilderness among our enemies, He preserved us. 19. It was the Lord who drove out the Amorites and the other nations living here in the land. So we too will serve the Lord, for He alone is our God. Then Joshua warned the people, you are now able to serve the Lord, for He is a holy and jealous God. He will not forgive your rebellion and your sins. Amen. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. Maupo na po ang lahat. Praise God. Purihin po ang Diyos sa pagkakabasa ng kanyang salita. Ang tema po natin ngayong buwan na ito ng Oktubre is about freedom to choose. Malayang mamili o may kalayaang mamili. No? Sa binasa po natin, during that time, ang sabi ng salita ng Diyos, na binigyan niya ang mga Israelita ng lupa. No? Na hindi naman nila ito binungkal. Pinatira din ng Panginoon ang mga Israelita sa isang lugar na may nakatayo ng mga building na hindi naman sila ang nagtayo. No? At kumakain sila ng mga prutas, ng mga ubas, mga pagkain mula sa puno na hindi naman sila yung nagtanim. No? So makikita natin dito, ang Diyos ay punong-puno ng biyaya. Amen po ba? Na sa buhay po natin minsan, dumarating ang mga pagkakataon na may blessing tayong tinatanggap na wala tayong ginawa, hindi tayo nagtrabaho, pero dumarating ang pagpapala. Meaning, yung grace ng Panginoon dumarating sa atin. No? Ibig sabihin, effortless. Pag sinabing grace, effortless, hindi mo pinagpaguram, wala kang ginawa, basta dumating na lamang ang blessing, yan ay biyaya ng Panginoon. No? Kaya nga po, ang bawat isa sa atin, ayon kay Joshua, kasi during that time, ang mga Israelita, maraming sinasambang iba't ibang Diyos. No? Mga Diyos-Diyosan. Yun ang kanilang pinaglilingkuran. Kaya ang sabi ng verse 14, kaya sambahin ninyo si Yahweh, sabi niya, at paglingkuran ninyo siya ng buong puso't katapatan. Alisin na ninyo ang mga Diyos-Diyosang dating sinasamba ng inyong mga ninuno sa Mesopotamia at sa Ehipto. Si Yahweh lamang ang inyong paglingkuran. Verse 15, at kung ayaw ninyo maglingkod sa Kanya, sabi ni Joshua sa mga tao, no? Kung ayaw nyo maglingkod sa Diyos, kay Yahweh, no, choose this day whom you will serve. Pumili kayo ngayon kung kanino kayo maglilingkod. Sa mga Diyos ba na pinaglingkuran ng inyong mga ninuno sa Mesopotamia,
o ang mga Diyos ng mga Amoreo na sinasamba dito sa lupaing inyong tinitirham. Ngunit para sa akin, sabi ni Joshua, but as for me and my family and my house, we will serve the Lord. Binibigyan ni Joshua ang mga Israelita ng kalayaang mamili. At tayo pong lahat na naririto, we have freedom to choose. May kalayaan tayong mamili kung kanino tayo maglilingkod. At ang Diyos ang tinutukoy po dito sa binasa natin, during that time, ang Diyos-Diyosan doon, yun po yung mga bato, mga rebultong malalaki na sinasamba ng mga Israelita. Maging sa panahon natin ito, maraming mga Diyos-Diyosan. Sa India, ang sinasamba nila, may dragon, may buhaya. Sa China, ganun din. Ang sinasamba nila, mga gawa ng kamay ng tao. Hindi nila sinasamba ang Diyos na lumika sa tao. At ang sinasamba natin dito ay ang Diyos na lumika sa atin. Amen. Hindi tayo sumasamba sa Diyos-Diyosan na ginawa ng tao, kundi yung gumawa sa ating tao ang sinasamba natin. So kaya nga, ang Diyos-Diyosan po rito, sa panahon nila, Joshua, mga bato, mga rebulto, yun po yung sinasamba nila at pinaglilingkuran. At sa panahon naman natin ito, maraming Diyos-Diyosan ang sinasamba ng mga tao. Ano po yung mga Diyos-Diyosan na pwedeng sambahin ng mga tao? No? Marami po ang Diyos-Diyosang pwedeng sambahin ng mga tao sa kanilang mga sarili, sa kanilang mga buhay. No? At ang mga Diyos-Diyosang ito ay makikita po natin, ito po yung mga Diyos sa buhay ng isang tao na masyado niyang binibigyan ng atensyon. Masyadong ang puso't kaluluwa at isipan niya, buong katauhan niya, nakafocus na doon sa material na yon, doon sa bagay na yon. Kaya pag dumating ang problema, ano nangyayari? Siya'y bumabaksak at nawawala. Kasi nga, doon na siya nakafocus. Unknowingly, hindi niya alam, yung pala'y nasasamba niya na. No? Ano yung nasasamba niya na? Example, yung pera. Ang money is good. Mabuti po ang pera. Amen po ba? Sino dito kailangan ng pera? Taas ang kamay. O yan, lahat tayo kailangan natin yan. No? Bakit? Pambili ng pagkain ng pamilya, damit, pambayad sa kung may utang ka, kailangan mong bayaran. O pambayad ng card, ng cellphone na iyong kinuha, bahay, kuryente, tubig, lahat. Kailangan natin yung money. Money is good, but the love of money is the root of all evil. Yung pagmamahal, no? Yung pagmamahal sa salapi, maraming nagkakasala, maraming nalalayo sa Diyos, nakukulong, napapatay dahil sa paghahangad ng pera. No? Anong gagawin? Magnanakaw, mangho-hold up, papatay dahil sa pera. Yun, the love of money, no? Is the root of all evil. Money is good, no? Pero kapag ka ang tao, wala nang iniisip araw-araw, maya't maya, kundi pera, kahit linggo, pera pa rin, ayaw mo nang sambahin at maglingkod kay Lord. No, yun na lang iniisip, wala na. Yun po'y nagiging idolatry niya na. Nagiging Diyos-Diyosan niya na yun. No? Andyan po ba kayo? Mabuti ang pera. Hindi maitatayo ang building na ito, hindi tayo magkakaroon ng mga sound system, air condition, kung walang pera. No? Lahat yan, pera ang ginagamit para makamit lahat po iyan. No po? So, pero yung pag ikaw ay naging Diyos-Diyosan mo na ang pera, yan ang ugat. Kaya nga maraming nagkukorap eh. No? Maraming nagnanakaw. No? Dahil sa pagmamahal sa salapi. Yan ay nagiging Diyos-Diyosan. Ano pa ang pwede maging Diyos-Diyosan ng isang tao sa panahon nating ito? Yung ikaw ay, minsan may mga Kristiyano, no? Kailangan ito'y wake-up call ng Diyos. Ang multimedia ngayon, grabe. May mga narinig ako, nababaon sa utak, Kristiyano, o di ka nauubos ang pera. Kasi sa cellphone, merong yung sugal. Yung taya-taya daw, naubos ang 5,000, 10,000, Kristiyano yung born again, umaatin yun. Nadidisip ng demonyo. Lumalabas sa sa cellphone yung mga tataya ka. No? Ano tawag doon? Scatter. Ano? Tama ba yun? Scatter? No? Mga kapatid, yan ay sa demonyo. Kaya maraming yan ang nahuhuk ng demonyo ngayon eh. Maraming tao sa mundo ngayon, kahit Kristiyano, kaya kailangan maging matalino tayo. No? Huwag kayong pauhulog dyan, yung gambling. No? Kaya maraming nawawasak na buhay. Kita nyo, yung buti nahinto na nung dating Pangulo. Maraming nagawa ang dating Pangulo natin, Rodrigo Duterte.
yung isabong. No, ang daming mag-asawa dyan, nawasak. Dahil pati asawa yata itinaya kasi naubos yung no? O sige, asawa ko, taya ko at bahala ka na dyan. Kasi nabaon siya sa utang, ang laki ng natalo sa kanya. No? Binenta bahay, sasakyan, ayun, naghirap. At may mga napatay. Di ba yung nabalitang 5 yatang lalaki? Hindi na nakita. Dahil yun daw may hawak na manok, may diskarte daw dyan para matalo siya o para mga ganun, bagka binitawan. Maraming mga talagang gawa ng demonyo sa mundong ito, no? Na sumisira. Kaya pagka ikaw ay nahook na sa gambling, no, sisirain niya ng buhay mo. Gagawa ka na ng maraming kaparaanan para magnakaw at tumaya ng tumaya, nabaong ka sa utang ngayon. Naging idol mo na yon, no? Kaya ingat po tayo. Ano pa ang nagiging pwedeng maging Diyos-Diyosan ng tao sa buhay? Yan nga, yung gadget. Gadget is good. Sa mga estudyante, kailangan ng gadget, laptop, para magamit sa pag-aaral, makapag-search, no? Pero yung talagang 2 oras, 5 oras, naglalaro ka ng kung ano-ano doon, ng MLNF, no? MILF, naglalaro ka dyan, mauubos ang oras mo dyan, no? Yung gadget, no? Yan, nagiging idol mo na yan. Kaya minsan, kahit nga mga bata nag-aaway, no? Dahil sa gadget, na yung totoo yung sabi ni Doc Atoy, yung ang lakas kasi ng radiation yan Ang daming nakakasira ng utak, ng puso. Kasi nga, yung radiation yan malakas lalo sa mga bata. Kaya tulungan po natin ang sarili natin, pati ang mga bata na iwas-iwas. Ano po? Maging yung mga TV show, yung mga napapanood sa TV. No? Baka naubos ng 3 oras, 5 oras, nanonood ng yung mga sinasabing Netflix. Hindi ako bira kung makanood yan at hindi ako nakapanood. Sa cellphone lang yun, tignan ko yung mga mensahe, magpadala ka ng message, magbasa ng Bible na nasa cellphone, no? So, yan po ang pwedeng makakuha ng atensyon natin sa panahon na ito. Kaya nga, yan po yung masasabing mga Diyos-Diyosan, na kapag hindi mo napanood yung isang pelikulang yun, parang nagagalit ka, gagawa ka ng paraan para mapanood siya. No, may mga ganon. Hindi mo alam, nagiging idolatry na yun sa iyo. Even yung mga singer, no? Yung mga buti, wala na yung namatay, yung Billie Jeans, dyan, no? Yun, sino yung namatay na yun? No? Dating naging idolatry yun ng mga tao. Jackson, yun, si Michael Jackson, no? Para bagang pagka hindi mo napanood yung singer, yung dancer na yon, para ang lungkot mo, 1 linggo ka matamlay kasi hindi mo siya napanood. No? Idolatry po yun. No? Pag hindi mo nakita yung crush mo, ayaw mo nang umattend, o di kaya na-busted ka kasi naging idol mo siya. No? Mali po yun. No? Ito'y wake-up call ng Diyos sa atin. Ano pa yung mga vices sa buhay ng tao? Baka ikaw ay Kristiyano na, born again, pero andun pa rin, nagbibisyo ka, no? Baka nag-smoke ka pa rin, Kristiyano ka na, umaatem, no? Di ba sabi ng Bible, tayo ay templo ng Holy Spirit. 1 Corinthians 3:16, parurusahan ng Diyos ang nagwawasak ng templo niya. At banal ang templo ng Diyos, ito'y templo ng Diyos. Masisira ito kapag tayo ay umiinom pa rin ng alak, o baka mamaya meron sa ating dito, nagdadrugs pa rin, no? Nagdadrugs yan ang sumisira ng katawan ng tao. Yan ay nagiging idol. Alam nyo, kausap ko nga po yung taga-Kalapam, dati kong Timothy yun, no? Anak siya ng abogado, ngayon pastor na, nalulun po yun sa drugs, si Ronnie Baculo. May mga itinanong ko sa kanya, mga sign ng ganito, ganyan, at yun nga, dahil dati siyang nalulun for how many years sa drugs, no? Talagang nawasak ang buhay niya. Sira at nagkahiwalay na sila mag-asawa, no? Pero dahil na-transform siya, na born again siya, no? At ngayon pastor na, no? Pastor na po siya at may kongregasyon na hawak. Talagang totally binago ng Panginoon, nagbago ang buhay. Kaya nga pagka yung mga alcohol o yung drugs, no? May mga tao kasi pag nalulun sa ganyang bisyo, hinahanap ng katawan niya, no? Gagawa siya ng paraan para makapag-take ng ganung vision niya, no? Hanggang magkautang-utang, masira ang buhay. Siya nga, pinagbili niya yung electric panila, rep, kalam, supa, lahat. Hanggang nagkahiwalay ng mag-asawa, no? Si Pastor Ronnie Baculo, no? Kausap ko po siya kahapon nung makalawa yata.
meron akong mga itinanong sa kanya. At doon ko na-prove na talagang kaya pag ang isang tao nalulun sa bisyo, nasisira ang buong pagkatao. Isip, kaluluwa, espiritu, pati na ang physical niyang katawan. Kaya nga, yun ay nagiging idol, nagiging Diyos-Diyosa na po yan. No? Kaya nga, wala dito noon. Amen po ba? No? Tandaan natin, yan ang mga Diyos-Diyosan sa buhay ng maraming tao. Na kaya ang sabi ni Joshua, pumili kayo ngayon. No? Sinong paglilingkuran nyo? Yung mga Diyos-Diyosan na yan. Pero ako, para sa aking pamilya, ang paglilingkuran namin ay ang Diyos na may gawa ng langit at lupa. Amen po ba? Palapakan natin ng Panginoon. Amen. Kasi kung saan naroon ang puso mo, naroon ang buhay mo, naroon ang kayamanan mo. Ang sabi nga ng Matthew 6:21, sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Where your treasure is, there is your heart also. Kung saan naroon ang puso mo, naroon ang yaman mo. Kasi kung saan ka nakapokus, nabubus ang oras panahon mo, nandun ang buhay mo, naroon ang kayamanan mo. Kaya nga, ang Panginoon ay nagre-required. Deuteronomy chapter 10 verse 12 and 13. Sabi ni Lord sa mga Israelita, and now Israel through sa magitan ni Moses. And now Israel, what does the Lord your God require of you? Anong inihiling? Anong kailangan ng Diyos sa iyo? Anong requirements ng Diyos sa iyo? Ito, He requires only that you fear the Lord your God. Matakot ka sa Panginoon mong Diyos. And live in a way that pleases Him. Mabuhay ka ng nakalulugod sa Panginoon. And love Him. Ibigin siya. And serve Him with all your heart and soul. Paglingkuran siya ng buong puso at kaluluwa. And you must always obey the Lord's commands and decrees that I am giving you today for your own good. No? So itong nire-require ni Lord sa mga Israelita at maging sa ating lahat na ang ating Diyos ay paglingkuran. Amen po ba? At ang paglilingkod sa Diyos, marami pong paraan yan. Yung maglinis ka ng church, nakikita ka ng pastor o hindi, mag-ayos ka ng bakuran, mag-ayos ka ng sound system, nandun ka sa technical aspect, no? Ikaw ay nangangalaga ng sound, nasa musika, yan po yung mga paglilingkod sa Diyos yan. No? Andyan po ba kayo? Amen? Ang paglilingkod sa Diyos ay hindi lamang yung nagmi-mission, humahayong katulad ko na nagpipris ng Word of God. Ang paglilingkod sa Diyos, marami pong paraan yan. No? At ang hinihiling lamang ng Panginoon, paglingkuran siya ng buong puso. Ng buong puso. No? Kinuha ko po yung acronym na serve. Yan. Di ba? Sabi ni Joshua, pumili kayo ngayon mga Israelita. Kanino ba kayo mag-serve? No? Sa Diyos-Diyosan na sinasamba ng inyong mga ninuno sa Mesopotamia, sa Euphrates. Pero ako para sa akin at sa aking pamilya, maglilingkod kami sa Panginoon. No? As for me and my family, we will serve the Lord. Letter S. The word serve. Letter S. Self-sacrifice. No? Self-sacrifice. Pagsasakripisyo sa sarili. No? Kailangan, kung nais mo talaga maglingkod sa Panginoon, magkaroon sa buhay natin ng self-denial. No? Kasi ang taong talagang handang maglingkod sa Diyos at mahalin ang Panginoon, no? Handa mong isakripisyo ang sarili mo. Ano po ibig ko sabihin? Pag sinabing self-sacrifice, you value something. Yan po meaning. You value something or somebody more than yourself. Pinapahalagahan mo ang mga bagay o ang ibang tao nang higit sa sarili mo. No? Pinapahalagahan mo sila. And you place their needs. You place their needs and wants above your own. Nilalagay mo ang kanilang pangangailangan, yung mga gusto nilang higit pa sa iyo. No? Na kahit meron kang kailangan, tinitignan mo yung pangangailangan ng ibang tao, nagkakaroon ka ng share o bahagi, hindi man buo 100%, nagbabahagi ka sa kanila nang pwede mong ma-share. Self-sacrifice. At kung gusto nating mag-win ng kaluluwa, talagang mag-i-invest ka. No? Talagang magsasakripisyo ka, yung panahon mo, maging yung money mo, no? Anything na pwede mong ma-share sa Kanya, self-sacrifice. Amen po ba? Kasi mahal mo ang Diyos at mahal mo ang kapwa mo. Gusto mo siyang paglingkuran. Kaya nga, sa taong gustong mag-serve sa Panginoon, no, handa ka magsakripisyo.
Tulad ni Abraham sa lumang tipan. Di po ba si Abraham? Sa Genesis chapter 22, verse 9 and 10. Pag binasa natin ng Genesis 22, kinausap ng Diyos si Abraham. Ang sabi ng Diyos sa kanya, Abraham, bukas maaga-maaga pumunta ka sa bundok ng Moriah. Ialay mo ang iyong anak na si Isaac. Walang siyang dalawang isip. Pagkagising ng umaga, pumunta at naglakbay papunta sa bundok ng Mount Moriah para sundin ang instruction ng Diyos. At pagdating nga roon kasama ang anak, eto na ngayon. When they arrived at the place where God had told him to go, Abraham built an altar. Sabi nyo, altar. And arranged the wood on it. No, nagtayo siya ng altar at inayos yung mga kahoy. Then he tied his son, tinali yung anak, si Isaac, and laid him on the altar. On the top of the wood, inihiga niya ro sa ibabaw ng altar, sa kahoy. And Abraham picked up the knife. No, kinuha niya na yung kutsilyo to kill his son as ano daw? A sacrifice. No? Handa niyang patayin ang anak niya para isakripisyo, ialay sa Diyos. Kaya ang isang taong handang maglingkod sa Diyos at nagmamahal sa Diyos, handa mo isakripisyo pati na ang, kita niyo, kaisa-isang anak niya. No? Na mahal niya, sinakripisyo niya. Abraham sacrificed his son, Isaac, dahil yon ang nire-required ng Diyos sa kanya. No? Pag nag-uusap ang Diyos sa atin, meron siyang gustong ipagawa sa atin, huwag tayong magdalawang isip, gawin po natin. Amen. Mawalan ka man ng isang bagay o material, ang balik naman ng Diyos sa iyan, 10 doble. Amen po ba? No? So he need to do that. Kailangan niya itong gawin. He has no choice. Wala siyang choice kundi sundin at gawin ang ipinapagawa ng Panginoon. Sacrifice. No? At sa pagsasakripisyo po natin, talagang kailangan you are willing to sacrifice. No? Isasakripisyo mo ang oras mo. No? No? Magsasacrifice ka na kahit malayo ang gawain, talagang pupunta ka. No? Isasakripisyo mo yung time mo. No? Even your business. No? Yung iba, hindi makapagsara ng negosyo paglinggo kasi malakas ang kita. Hindi maisakripisyo para lang sambahin ng Diyos at maglingkod sa Panginoon. No? May mga ganong tao. Dahil mababaw ang pagmamahal at paglilingkod sa Diyos. Kaya ang isang taong merong sakripisyo sa buhay para makapaglingkod lamang sa Panginoon, talagang isasara niya yung kanyang business. No, ihinto niya muna yung pagtatrabaho niya. Even yung mga gawain pambahay, pamilya, karir, lakas mo, panahon mo, isasakripisyo mo dahil gusto nating mag-serve kay Lord. Amen po ba? Andiyan po ba kayo? No? Na ang buhay natin talagang nakaalay na kay Lord dahil yun ang nire-required ng Diyos. Ang isang taong totoong nagmamahal sa Diyos at gusto maglingkod sa Panginoon, handa mong isakripisyo ang lahat sa buhay mo. Pati na pitaka mo. No? Biro niyo, 3 kaluluwa sa tuwa. Ayun, nagkaroon kami communication. Siya na ang contact person natin doon sa Los Baños. No? Talagang sa tuwa, hindi na naglako. Binili na natin yung mga isda niya. No? Alang-alang sa kaligtasan nila. 3 po yun. No? So kaya nga, Romans 12:1. Anong sabi ng Romans 12:1? Romans 12:1, I beseech you therefore. Sabi ni Pablo, nakikiusap ako sa inyo, sa mga taga-Roman believers, sabi ni Pablo, Brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies, ialay nyo, ihamdog nyo inyong katawan, a living sacrifice, buhay na handog. Holy, banal, acceptable, katanggap-tanggap sa Diyos, which is your reasonable service. Ito ang karapat-dapat niyong pagsamba sa Diyos o paglilingkod. Na ang buhay daw natin, ihandog natin sa Diyos bilang handog na buhay. No? Kaya ang mga buhay natin, kailangan itong ialay sa Diyos bilang alay na buhay. No? Kayo ba, bigyan kayo ng isang, halimbawa, dinalang kayo ng buhay na manok. Tapos pilay naman pala yung manok, tapos bulag pa, no? Alay daw sa iyo, no? O di ka bigay sa iyo. Hindi ka matutuwa, binigyan ka bulag tapos pilay, no? Hindi ka matutuwa. Kailangan yung masigla, buhay, dahil ang Diyos daw ay banal, no? Kaya yun daw ang karapat-dapat na pagsamba natin sa Kanya. Kaya pag tayo po'y nagse-serve sa Panginoon, kailangan active tayo, kailangan masigla tayo, no? Kailangan nakarapat-dapat yung pagsaserve natin sa Kanya.
na magseserve tayo sa Panginoon, hindi tayo napipilitan lamang. Amen po ba? Kasi pag gumawa ka kay Lord na napilitan ka lamang, madali ka mapagod, manghihina ka. No? Kaya ako po, kahit araw-araw ako magbiyahe, kahit saan ako pumunta, kasi yun ang puso ko, yun ang buhay ko eh. Yun ang kayamanan ko sa Panginoon. No? Hindi ka mapapagod. Bakit? Kasi self-sacrifice mo yun eh. No? Kaya nga sa paglilingkod sa Panginoon, hindi niya tinitingnan kung ano yung background ng tao. Kung ano natapos niya, ang tinitingnan ng Diyos, yung puso na handang maglingkod sa Panginoon. No? Palapakan natin ng Diyos. Hallelujah. Amen, amen. Pangalawa, letter E, the word serve. Letter E, endurance. No? Endurance. Let us serve the Lord with endurance. Hebrew chapter 12, verse 1. Ano ang sabi diyan? Therefore, since we are surrounded by such a huge crowd of witnesses, kaya nga yamang tayo napapaligiran ng maraming mga saksi sa buhay at pananampalataya, let us strip off every weight that slows us down. Alisin daw natin, iwaksi ang mga pabigat na pagpapabagal sa atin, especially the sin, lalo na yung kasalanan, that so easily trips us up, and let us run with endurance the race God has set before us. Manakbo tayo na may buong pagtsatsaga, pagtitiis. No? Manakbo daw tayo. So kaya nga sa pagsaserve sa Panginoon, kailangan ng paglilingkod ng may pagtsatsaga. Sabihin sa katabi niyo, magtiyaga ka. Huwag kang manghinawa. Huwag kang mapagod. No? Maglingkod ng tapat at totoo. Dahil marami nag-serve sa Panginoon, sumuko na, umayaw na, bumitaw na, nanghina na, nanlamig na. Dahil marahil sa problema, dahil sa mga persecution, dahil sa mga pangangailangan sa buhay, hindi nakapasa sa testing ng Panginoon. No? Pero ang isang tao na lumalaban sa paglilingkod sa Diyos, na kahit anong laban ng buhay, hindi sumusuko, at natapos niya ang finish line, haharap tayong lahat isang araw sa Diyos doon sa kanyang kaharian. No? Di ba sabi ni Paul sa 2 Timothy 4:7, sabi ni Paul, I have fought the good fight. I have finished the race. I have remained faithful. No? Nakipaglaban daw siya. Puspusan siyang lumaban at tinapos niya yung takbuhin na inilaan ng Diyos sa kanya at nanatili siyang tapat. No? Kaya ang nagtatagumpay sa laban, no, ng buhay, ito yung talagang nakipaglaban ng may katapatan. Hindi sumuko. No? Kasi may mga Kristiyano, kaya nga sa paglilingkod sa Diyos, hindi ito sa patagalan eh. Kahit bago ka pa lamang, pero tama ang puso mo, marunong kang tumanggap ng correction, marunong kang tumanggap ng pagtutuwid ng pastor, ng leader, marunong kang tumanggap ng ipinapayo sa iyo. Hindi yung maliit na bagay, para ang laki-laki na. No? Minsan, liit na bagay lamang, nagtampo na. No? Naging dahilan na hindi na dumalo. No? Ang liit-liit na bagay, bakit? Ang babaw ng faith. Ang babaw ng pangunawa. No? Ako po, nung hindi pa ako born again, sobra ako napakamatampuhin. Kumakain ako nung mga siguro 12 years old ako, 10. Yung kuya kong panganay namin, hindi kumakain akong ganyan. Biglang kukurutan yung ulam ko. Dahil doon, di na ako kakain, maghapon yun. Umalis na ako sa mesa. No? Nagtampo na ako, ganun po ako nung araw eh. No? Ayoko nung kumakain ako, tapos kukurutan mo yung ulam ko, kukuhanan mo siya. Napakamatampuhin ko po noon. No? Grabe po. No? Pero pag ikaw ay Kristiyano na at naglilingkod sa Panginoon, kailangan malawak ang pangunawa. Amen po ba? No? Hindi ka lang nabati ni sister, ni brother, baka may ginagawa, may iniisip, may problema, nalampasan ka, o si kuya, si brother, si pastor, hindi ako binate, ayoko na nga umaten. Ayun, tapos. No? Kaliit-liit na bagay. No? May mga bagay na kailangan lawakan ng pangunawa. No? Amen po ba? Ang matampuhin, yung mga bata na naglalaro, baka hindi nabigyan ng candy siya, dahil wala na, nagtampo na yun, nagkagalit, hindi na nagbati. Bata yun eh. Pero hindi tayo bata. No? No? May mga young people na, mga young adult, young pro. No?
Kaya nga po, kailangan ng endurance in serving the Lord. Kailangan ng katyagaan, katatagan. No? Hindi pwede sa paglilingkod sa Panginoon ay maliit na bagay, ay madali tayong manghina, madown at aayaw na. Hindi po ganun. Kaya if you want to serve God, serve the Lord wholeheartedly. No? At kailangan ng endurance. No? Ang sasakyan napapatunayang matatag at matibay pag dumaan sa bako-bako. No? Yung mga sasakyan. No? Ganon din po tayo. Kaya kailangan tayo ay mapatunayang matatag sa ating Panginoon. Amen po ba? No? Amen po ba? No? Kailangan tayo ay padaanin sa testing. Kasi ang Diyos, yung mga taong gusto mag-serve sa Kanya, talagang papayagan ng Diyos na dumaan tayo sa trials. Itetest po talaga. No? At minsan ang gagamitin kung sino pa yung pinakamalapit sa puso mo, mahal mo sa buhay, no? Kaibigan mo, yan ang gagamitin para subukin tayo. No? Kaya kailangan naman maging matatag tayo. Amen po ba? Sabi nga ni Pablo sa kanyang hamon at encouragement sa taga-Korinto, 1 Corinthians 15:58, sabi ni Pablo, mga minamahal na kapatid, magpakatatag kayo at magpakasipag sa gawain ng Panginoon. Yamang alam ninyo na hindi nasasayang. Sabi nyo, hindi nasasayang ang inyong paglilingkod sa Diyos. No? Kaya yung paglilingkod natin sa Panginoon, hindi pala nasasayang. No? Yung oras mong ibinigay na dapat sana, linggo, pahinga na tayo ng hapon, pero may gawain pa rin. Umaga, hapon, no? Tuloy pa rin. Bakit? Hindi nawawala ng kabuluhan yung panahon at oras, pagod na inilalaan natin sa paglilingkod sa Diyos. No? Basahin natin lahat. 1, 2, 3. Kaya nga, mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matitinag. Maging masipag kayo palagi sa paglilingkod sa Panginoon. Dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong pagpapagal para sa Kanya. Ayan, no? Hindi nasasayang. Sabihin sa katabi nyo, kapatid, hindi nasasayang ang paglilingkod mo sa Panginoon. No? Hindi nasasayang. Biro nyo, yung palang panahon, oras, na lakas, no? Lahat ng ginagawa natin basta para kay Lord, hindi nasasayang. Pero masasayang yan, no? Kapag tumalikod ka sa Kanya, pag ikaw ay gumawa ng kasalanan, pag ikaw ay bumalik sa iyong kasalanan, at nabuhay ka sa kasalanan, mawawala ng lahat ng silbi yung ginawa mo kay Lord. Ito yung pangatlo natin. R, repentant heart. No? Pusong nagsisisi. No? Pagka hindi nagkaroon ng true repentant heart ang isang tao, lahat ng ginawa mo for how many years sa nagdaang taon, ikaw ay gumawa ng kasalanan, tumalikod ka kay Lord, bumalik ka sa bisyo mo ng kasalanang ayaw at kinamumuyan ng Diyos, lahat ng ginawa natin noon, mawawala ng kabuluhan. Masasayang. Parang di ba yung mga, di ba napapanood natin sa TV, for 30 years na naglingkod sa costume, sa gobyerno, naging tapat siya. Pero dahil na-involve siya sa corruption ng milyon-milyon, ayun, wala siyang benefits pagka nag-retired. Nasayang lahat yung pagod niya for how many years. No? Wala siya matatanggap dahil na-involve siya sa milyon-milyong corruption. No? Nabaliwala yung napakaraming taon niyang paglilingkod. No? Na dati naman siyang maayos, tapat, pero nung bandang huli, nilamon ng corruption ang isip at puso niya. No? Ayun, baliwala lahat. Ganon din kay Lord. Pag tayo ay naglilingkod sa Diyos, sinimulan natin ng tama, tapusin po natin ng tama. No? Nagsimula tayo ng tama. Pero pagka nagsimula ka ng mali, hindi mo itinama yung mali mo, itinatama ka, ayaw mong patama, tatamaan ka talaga. No? Tatamaan ka. Ayaw mong patama eh. Tinatama ka na nga eh. No? No? Kaya kailangan magkaroon ng repentant heart. Yan ang mensahe natin noong isang buwan. No? Repentance. Useless ang lahat ng ginawa ng isang tao sa mga nagdaang taon pagka hindi nagkaroon sa buhay niya ng true repentance. Mahalaga yung pusong nagsisisi. Ang isang tao, kapag ikaw ay totoong nagsisi sa kasalanan mong ginawa, kailangan na 180 degrees na pagtalikod.
No? Kasi pag hindi natin tinalikuran ang kasalanang pinagsisihan natin at binalikan natin siya, anong sabi ni Pedro? Tulad ka ng baboy na matapos paliguan, maya-maya yung baboy andun uli sa putik. Tulad din ng aso. Ang aso, sumuka. Maya-mayang konti, binalikan yung suka, kinain. Ganyan na maraming Kristiyano. Nagsisi na. Lord, di na ako inom, di na ako magda-drugs. Lord, di na ako magsusugal, di na ako magtotong it. Pero bukas makalawa, ando na naman. No? Kaya yun ang sabi ni Pedro. 1 Peter chapter 2. No? Na tulad ng aso, sinuka, binalikan. No? Ang pinagsisihan natin, wag na nating gawin po. Amen. No? Kailangan ng repentant heart, pusong nagsisisi. Kaya nga, repentance is the first requirement of God to forgive us para mapatawad ang tao. No? Para malinis ang ating makasalanan. And the message of Jesus after His resurrection from the dead is repentance. Yun ang mensahe ni Jesus eh. Basahin niyo yung Revelation, di ba? Yun sa 7 iglesia. Nabuhay na siya muli mula sa patay. At yung mensahe niya sa 7 iglesia, ang iglesia sa Ephesus, ang iglesia sa Pergamum, sa Smyrna, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea. Basahin niyo yung Revelation chapter 2 and chapter 3. Nandyan yung 7 iglesia, ang mensahe ng Diyos sa kanila, magsisi kayo. No? Meron namang nagtuturo sa panahon nating ito, hindi na raw kailangan mag-repent. No? Buhay, namatay na nga ang Panginoon at nabuhay na maguli. Sa Revelation, ito yung mensahe niya, mag-repent ng tao. Kaya nga sa chapter 2, pag binasa niya, alam ko ang mga ginawa mo, dati kang mainit sa akin. Sabi ni Lord, pero ngayon, nanlalamig ka na. Yan, di ba? Sabi ni Lord, hindi mo na ako mahal tulad ng dati. Revelation 2:4. No? Nanlalamig ka na. Sabi ni Lord, kaya ano sabi niya, magsisi kayo. Magsisi kayo. Yun ang mensahe ng Panginoon, mag-repent, mag-repent. No? Kaya nga, napakahalaga po ng repentant heart na meron tayong pusong nagsisisi. Amen po ba? Kasi pag ang tao hindi nagsisi sa kasalanan at nagpatuloy, no? Narinig na ang mensahe ng Panginoon, pero matigas ang puso, rebelde pa rin, kapahamakan ang kahantungan ng taong yun. No? Sa impyerno ang kanyang pupuntahan pagdating ng araw. Kaya ang mensahe ng Panginoon sa mga nais na talaga mag-serve kay Lord, magkaroon talaga ng repentant heart. Kasi unless ng tao hindi magsisi sa kasalanan, mapapahamak siya. Maka 2-3 beses mong sinabihan pero matigas ang ulo para mga Israelita. No, 'di ba yung verse 20 nung binasa natin, yung ating text, anong sabi ng verse 20? Ang sabi rito sa ating binasa, Revelation, kapag tinalikaran ninyo siya at naglingkod kayo sa mga Diyos ng ibang bansa, kapopootan niya kayo at paparusahan. Hindi niya paghihinayaang lipulin kayo sa kabila ng kanyang mga kabutihan. No? Kita niyo, naging mabuti na ang Diyos. No? Pero ang mga tao ay malayo pa rin sa Diyos, matigas ang ulo, rebelde pa rin, ayaw pa rin sumunod sa Panginoon. No? Kaya nga, anong nais ng Diyos sa atin? Tayo ay maging mapagsisi. No? Meron tayong pusong talagang nagsisisi. No? Amen po ba? At nakikita mo ang isang taong totoong nagsisi, nakikita sa buhay, sa gawa niya araw-araw. No? Nakikita mo yung changes, outwardly, physically, mentally, maging sa pananalita niya. No? Makikita mo yung kaayusan, no? Yung pagbabago. No? Maayos siyang magsalita, lagi siyang kumbaga sa pinto, nasa hulog. No? Nasa tama. Pero pag wala sa hulog ang isang tao, disaligned, mga salita niyan, sala. No? Ang galaw at kilos niya, sala. Wala sa ayos. Bakit? Kasi may tama nga eh. No? Ayaw magpatama eh. No? Kaya kailangan ng repentant heart. Talagang nagsisisi sa kasalanang ginawa. No? Pang-apat, serve. The word serve, vigilant. No? Maging vigilante. Mapagbantay, mapagmatsyag. 1 Peter 5:8. Ano ang sabi diyan? Be sober. Be vigilant. Because your adversary, the devil, as a roaring lion,
walking about seeking whom he may devour. No? Maging matalino daw tayo, magbantay, magmatsyag, sapagkat ang kaaway nating demonyo, no, ay tulad ng leon. Naglalakad, gumagala, naghahanap ng masisila. No? Naghahanap yan. No? Kaya pag isang Kristiyano hindi mapagbantay, mapagbatsyag, ayan, aatake ang demonyo, wawasakin niya at sisirain ang buhay ng tao. No? Pag sinabing vigilant, ano ba, what is vigilant? Pag sinabing vigilant, keeping careful, watch for possible danger or difficulties. Nag-iingat ka, nagbabantay ka sa posibleng kapahamakan o masamang pwedeng mangyari. Nagbabantay po tayo. No? In other words, sa ibang translation o salita, meaning, staying in watchful and alert to danger or trouble. Staying in watchful, nagbabantay ka, no? Nanatili ka nagbabantay, alerto ka sa kapahamakan o gulong pwedeng mangyari. No? Yan po yung vigilant. Kaya pag ang isang tao, vigilant siya, no, mapagbantay siya, mapagmatsyag, ito po yung makikita natin. No? Paano ba magiging vigilant ang isang tao? No? Maintaining a vigilant mindset requires consistency and conscious effort. Yan. How to become a vigilant person? Paano tayo magiging vigilant, mapagbantay na tao? I-maintain natin yung pagiging mapagbantay natin, no? Yung isip daw natin ay consistent at conscious effort. Ibig sabihin, sa kapaligiran nating nangyayari, no, yung may kaganapan, lagi kang nakabantay, nakawatch, tinitignan natin ang kapaligiran, no? You stay, no? For example, no? Yung current events ngayon, no? Yung nagbabasa rin tayo ng balita o nakikinig sa balita, tinitignan natin kung anong nangyayari, nagaganap, nagwawatch tayo. Baka hindi natin alam, napasok na nga pala tayo ng mga 50,000 na Chinese na atake sa atin. O yan, napasok na nga tayo ng mga pogo. No? Kailangan alam din natin na nangyayari. Pero merong balita na merong main pogo sa Pilipinas na hindi pa rin napapasok. At alam nyo na yun, taga Cavite tayo. No? Ewan kung totoo nga yun ang pinaka-main na hindi mapasok-pasok. No? So nagbabantay po tayo, ayaw nating mapasok tayo. No? So kaya nga yung sugalan, yan ang sugalang isang malaki na sumisira ng buhay ng maraming pamilya. No? Yan sa Banban, yan sa Pampanga, sa Pora, kung saan pa. No? Sa Las Piñas, ang dami po. Kikita nga ng bilyong pera, pero milyong tao naman ang sinisira. So salamat sa ating Pangulo, no? Bongbong Marcos, na may puso para sa tao talaga, na inihinto. No? Kasi nung isang administrasyon, yun yung panahong napasok ata tayo ng lahat ng yan. No? So salamat sa ating Pangulo na nagmamahal sa ating bansa. No? So kaya ang isang taong vigilant, no, is a person, someone who consistently exercises foresight. Yan ang taong vigilante. No? Consistently exercises foresight. Ine-exercise niya yung nakikita, no, and possesses the ability to perceive and analyze potential threats or opportunities in their environment. Ang vigilanting tao, no, ine-exercise niya na tuloy-tuloy yung nakikita niya, no? At yung possesses the ability, no, na gusto niya makuha yung kakayahan na ma-perceive at na-analyze niya yung potential na threat, no, and opportunities sa environment. Kaya nga ang kapaligiran natin, no, sobrang marami na po sa bansa natin ang pwedeng sumira dito. Pero tayo mga Kristiyano, no, kailangan po maging mapagbantay tayo, maging vigilant po tayo. Amen po ba? No? Kaya ang isang taong vigilante, mapagmatsyag, meron siyang duty as a person. No? The duties of vigilant person is to promote safety. No? Yan yung vigilanting tao.
mapagmasid, mapagbantay, pinopromote niya yung kaligtasan and security within their community. Kaya nga tayo may security yan, si Kuya Perdi. No? Sinisecure natin ang paligid. Ngayon po, naglagay tayo ng 8 CCTV rito sa buong church. Bakit naglalagay ng CCTV ang mga malalaking bahay, ang mga bilyonaryo? For security po yun, safety. No? Kasi nga baka mapasok ka na magnanakaw, mga drug addict, kailangan nagse-search ka rin na mapagbantay tayo. Gusto natin yung secured ang paligid. Amen po ba? Ayaw mo na yung pamilya mo, yung bahay mo, mapasok ng mga masasamang loob. No? At hindi tayo papahayag. Kaya ang isang vigilanting tao, pinopromote niya yung safety and security within their community. Kaya nga, pag tayo may crusade sa labas o tayo may feeding program sa labas, kailangan yung kalalakihan ay vigilante. No? Nagmamatsyag, baka mamaya agawin yung pagkain na dala-dala mo. Di wala tayo papakain. No? Kailangan baka kaya nga kay Brother Eddie, di ba, yung ang Pangulo, bakit ganong ang security niya, pinapangalagaan niya ang kaligtasan ng kanyang leader. Baka mamaya may mambato, may mag-assassinate. No? No? Yun yung mga vigilant security niya. Kaya maging sa church po natin, no? In spiritual side, meron tayong tinatawag na spiritual vigilant. No? Ito po'y mahalaga. It is important for us because it allows us to walk on earthly journey with wisdom and a strategy for when evil is near. Ulitin ko. Sa spiritual vigilant, it is important for us. Mahalaga ito sa atin because it allows us to walk on earthly journey with wisdom and strategy. No? For when evil is near, pag ang masamay nandyan na, no, kailangan may nagmamatsyag sa atin, mahalaga ito. Ito yung it allows us na makalakad tayo sa ating paglalakbay ng may katalinuhan. At ito yung strategy, no? Diskarte po ito para pag ang kaaway, ang demonyo nandiyan, so nababantayan natin. Baka hindi natin alam, napapasok na pala tayo, no? Ng mga masasamang loob. Kaya nga tayo may CCTV, no? Kahit saan ako naroon, tinitignan ko po na may CCTV tayo rito sa loob ng church. Kahit nasa Mindanao ako, pag binuksan ko yung cellphone ko, kita ko yung absent dito. Kita ko yung may nagwawala rito, nagte-text, pero wala nang may cellphone sa inyo, nasa labas. Kita ko kung ilan na umaten. Nasa cellphone ko po yun 8 yan, sa likod, sa labas, sa gilid, lahat, sa taas, sa bubong. No? May CCTV po tayo, naglagay tayo. Bakit? For security reason. No? No? Kaya nga meron tayong security yan sa pangunan ni Kuya Perdi para mapangalagaan yung katahimikan, kaligtasan ng kapatiran. Pati ng mga bata natin, yung maliliit. No? Ayaw nating may mangyaring hindi maganda sa kanila. So kaya nga, vigilant. No? Sa pagsaserve sa Panginoon, kailangan maging vigilante talaga tayo. Hindi lamang tayo spiritual. No? Siyempre, nasa physical tayo . No? May mga tao sa paligid na kailangan nating bantayan at tignan din. No? No? So, in serving the Lord, importante po na maging vigilant tayo. No? Mapagmatsyag, mapagbantay. Ayan. No? So, kaya nga sabi ni Pablo, no, di ba? Magpakasipag kayo sa Panginoon. Dahil yung paglilingkod natin sa Kanya, hindi nawawala ng kabuluhan. Last, in serving God, no? The word serve, empowered. No? Pag sinabing empowered, confident ka. No? And in control of your life. Confident ka, ano ba sa Tagalog confident? Panatag, no? Kumpiyansa. At kontrolado mo ang sarili mo, hindi ka napapadaig sa kasamaan, kasalanan. No? Kaya nga, to empower something, to strengthen something, to make something stronger. No? Nagiging malakas ka kasi empowered ka. And you cannot empower people o other people pag tayo mismo hindi empowered. No, hindi mo sila pwedeng palakasin. Kung ikaw nga nangihina, down ka, paano mo sila mapapalakas? Ikaw mismo down. No? Ikaw mahina.
No? Hindi ka empowered. No? Kaya para ma-empowered natin ang ibang tao, kailangan tayo empower. No? Revive. Kaya para malaman natin na empowered ang kasama natin, meron siyang growth. Nag-go-grow siya. Spiritually, mentally, emotionally. Learning, nag-aaral siya. No? Makita mong nag-go-grow siya in education, in learning, even in development. No? Sa kanyang buhay, merong development. Nag-go-grow. Kasi kung minsan may mga Kristiyano, imbis na makita nating nag-go-grow physically, spiritually, no, nag-go-grow siya, hindi nag-go-grow. Nadidemote, bumababa. No? Sa pawala, hindi sa paaangat. Sa pababa. Kaya nga, ang isang taong empowered, makikita mo yung consistent niya sa pagsiserve kay Lord. Hindi yung lulubog, lilitaw, lulubog. Hindi po ganon. Ang isang nagsiserve na tapat at totoo sa Panginoon, makikita mo sa kanya yung consistent niya, tuloy-tuloy. No? At binebless naman siya ni Lord. Andun yung kanyang pagpupursige na matuto at lumago sa Panginoon. Kasi empowered siya. No? Basta may gawain ng Panginoon, willing siyang umaten, pumunta, matuto, umaten ng training kasi empowered eh. No, revive siya. Kaya nga for us to empowered, you have a choice, freedom to choose. Meron ka pa ring kalayaang mamili, no? Kaya nga pag binigyan natin ng karapatan ng Diyos sa buhay natin, na gumalaw, kumilos, no? Andyan, dadaling ka ni Lord sa mabuti at tama. Pero pag ang isang tao, sinasara niya ang pintuan ng Diyos sa buhay niya na makakilos, wala magagawa ang Diyos. No? Kaya nga, an empowered person is honest to himself. Yan yung taong empowered. Tapat sa sarili. No? Without fear of what others may think. Wala siyang takot na ano man ang sabihin ng tao. Alam niyang siya ay tapat eh. Alam niyang tama ang puso niya. Malinis. Wala siyang ginagawang masama. Meron siyang self-discipline and power of positive thinking. No? Meron siyang sariling disiplina at kapangyarihang mag-isip ng positibo. Yun yung taong empowered. No? Hindi siya nag-iisip ng masama, ng pangit sa kapwa niya. Lagi niyang iniisip yung kabutihan. No? Kaayusan. So what have to do? Anong gagawin natin? Be associate with the person of positive mind. Sumama ka lagi sa isang taong may positibong kaisipan. No? Yun ang samahan mo. Kasi pag lagi mo nakakasama, negative person, wala nang sinabi at inisip, nako, ang buhay, pangit at pasama ng pasama. Kaya yun, buhay niya ang pangit. No? No? Nako, hindi nagaganda ang buhay ko. Hindi na ako uunlad. No? Pasama ng pasama ang buhay. Ayun, yun nga nangyayari sa kanya. No? Pero kapag ang buhay mo ay wala ka sa level ng level A, kumbaga, no? Lagi ka namang nag-iisip ng positibo, lagi ka nagde-declare, nagaganda ang buhay mo, aangat, sasagana, bubuti, mangyayari po yun kasi positive thinker ka. No? Amen po ba? Kaya nga, do not allow yourself to join the group of people who will lead you to destruction or in danger zone. Huwag tayong sasama sa mga taong negative ang isip. No? Kasi dadaling ka niya sa kapahamakan. Kaya kailangan, ang sasama natin yung mga empowered person. No? Yung mga taong hinihila ka sa gawain, sa paglilingkod, na ikaw ay lalago at aangat, mga taong alam mo na dadaling ka sa tama at mabuti. No? Pero pag dadaling ka sa kasinungalingan, pagka ang share sa iyo, mga pangit at masamang salita at bagay na magpapahina sa iyo, no, umiwas ka muna doon. No? Amen po ba? No? Kaya tingnan mo yung katabi mo, kapatid, no, simula ngayon, no? Mag-isip tayo ng tama. No? No? Gusto ng Panginoon na bawat isa po sa atin ay maging daluyan ng ikalalakas ng kapatid natin. No? Kung siya'y nanghihina, palakasin mo. No?
Kasi pag ikaw ay hindi empowered at nakasama mo yung mga unempowered na tao, halimbawa hindi Christian, ikaw ay Christian, dahil baksak ang spiritual life mo, imbis na ikaw ay makadala sa kanila, ikaw madadala nila. No? Sa kasamaan, sa kasalanan. Kasi nga, hindi ka empowered eh. No? Kaya ano ang sabi ni Joshua? Mamili kayo ngayon kung kanina kayo maglilingkod. Ngunit para sa akin at sa aking pamilya, as for me and my family, we will serve the Lord. No? No? Mamili tayo, pinapipili tayo. Nasa atin ang choice. Parang yung bata at saka lolo niya. Sabi nung bata, no? Lo, itong ibon, no? Nahawak ko. No? Nakita niyo po, buhay siya. Oo, apo ko. Sige, no? Nilagay sa likod. O lolo, sabihin niyo po sa akin. Hulaan niyo. Ginawa pang manghuhula si lolo. No? Lolo, itong ibon na nakita niyong buhay na hawak ko kanina. Hulaan niyo, buhay po ba ito? Patay. No? Sabi ng lolo. Apo ko, pag sinabi kong patay yan, pipisilin mo todo, mamamatay. No? Pag sinabi kong buhay, di luluwagan mo ang kamay mo, di buhay siya. Tama po kayo, lolo. No? Nasa akin ang desisyon kung bubuhayin ko o papatayin itong ibon na hawak ko sa kamay ko. Nasa buhay po, nasa ating mga sarili ang desisyon. No? Ang pagpapasya. No? Kung gusto nating mabuhay ng mahaba at masiglat, malakas, mapayapa, nasa atin ang desisyon. Ang desisyon magpasya na, Lord, habang ako'y nabubuhay, maglilingkod ako sa iyo. Lord, gamitin mo ang buhay ko as a channel of blessing sa kapwa ko kabataan, kapwa ko ama ng tahanan o ina. Nasa atin ang pagpapasya. We have freedom to choose. No? Malaya tayong mamili. At sinabi ko sa inyo nung first Sunday na Oktubre, kaming mga pastor ay ginagamit ng Diyos to guide people, to give instruction, no? To correct, to empower. Pero nasa atin pa rin ang pasya. No? Gusto natin sa kasalanan, sa kadiliman, kay Satanas, sa bisyo, sa kasamaan, wala kaming magagawa. Malaya ang taong mamili. Ang church ay gawain ng Panginoon lugar na kung saan dito itinatama ang buhay natin. No? Inaayos. At nasa tao pa rin ang pagpapasya, wala sa pastor. Tayo pa rin ang mamimili. Kaya mga kapatid, mga magulang, ang paglilingkod sa Diyos hindi biro. Ito po isang seryosong bagay. Ano mang ministry meron tayong kinapapalooban, do your best for the glory of God. At ang Diyos ang magpapala sa atin sa lahat ng ginagawa natin. May nakakakita man o wala. Our God is a God of rewarder. Siya ay nagre-reward sa atin. No? Ang tao, nagkukulang tayo. Hindi naman lahat maaabot. Pero ang Diyos, kita niya tayong lahat. Amen. Siya ang magbibigay ng reward sa lahat ng ginagawa natin. No? Pag naglingkod tayo sa Kanya ng tapat at totoo. At yun nga ang sabi ni Joshua sa kanila, no? Choose this day whom you will serve. No? But as for me and my family, we will serve the Lord. Amen? Sige, tumayo tayong lahat. Praise God, purihin ang Diyos. Habang tayo may lakas at buhay, masarap ipagamit sa Diyos ang buhay na ito. Ipaglingkod sa Kanya. No? Ano man yung mga ginagawa natin sa Panginoon, gawin natin ang buong puso. Na sa Diyos tayo naglilingkod, hindi sa tao. No? At siya nakakakita sa lahat ng ating ginagawa. Kaya nga, ayon sa hamon ni Pablo, magpakasipag kayo sa gawain sa Panginoon, yamang hindi nasasayang ang inyong paglilingkod sa Kanya. Hindi nawawala ng kabuluhan. Sa bawat isa po sa atin, nais ng Diyos na ang buhay nating ito ay isuko natin sa Kanya, ipasakop natin dahil ang Diyos ang may-ari at may hawak at may bigay ng buhay nating ito. Siya rin na may kapangyarihan magpahaba nito at magpagaling sa ating katawan kung ito'y nagkakaroon ng karamdaman. Sige po, yumuko tayong lahat at pumikip. Panginoon, narito po kami sa iyong harapan, nagpapakumbaba. Inaamin po naming lahat na kami po ay wala magagawa kung wala ka. Kung meron man sa aming kalagitnaan na hanggang ngayon marahil nabubuhay sa kasalanan at ngayong narinig niya ang iyong salita na kailangan naming mag-repent, pagsisihan ng buong puso ang kasalanang ginagawa.
ito na po ang oras, Panginoon, na nais naming magkaroon ng pagbabago ng buhay, magkaroon ng kapayapaan ng takbo ng buhay sa araw-araw. Panginoon, kami po'y narito sa iyong harapan, nagpapakumbaba. Umaamin na kami nagkasala sa iyo at kailangan namin ng kapatawaran sa aming makasalanan. Umawit po tayo sa Panginoon bago tayo mag-pray. Sabihin natin ang awiting ito sa Panginoon. Umawit tayo ng isang awit. Yes, Lord. Thank you, Lord. Amen. Ang puso ko'y tinutulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo. Pagindapatin mo, ikaw ay mamasdan. Makaniig ka, sa'yo ay pumisa. Ulitin natin, ang puso ko'y tinutulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo. Pagindapatin mo, ikaw ay mamasdan. Makaniig ka, sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko, maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggan. Mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Habang tayo lahat nakayuko, nakapikit, taas natin ang kamay natin sa Panginoon. Mga kapatid, mga magulang, nais ng Diyos na magkaroon tayo ng repentant heart, pusong nagsisisi. Dahil ang tao kapag hindi nakapagsisi sa kasalanan ginawa't hindi ito tinalikuran, kapahamakan ang hahantungan. Sabihin natin ang panalangin na ito, Panginoong Yesus, marami pong salamat sa iyong mga salita na aking narinig. Inaamin ko, Panginoon, ako po'y nagkasala sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, hugasan at linisin sa lahat kong kalikuan. Ang puso ko'y baguhin mo. Magari ka sa buhay ko, Panginoon. Tinatalikuran ko na ang mga maling ginagawa ko nang hindi nakalulugod sa iyo. Kaya't sa oras na ito, Panginoon, palakasin mo po ako. Handa ako maglingkod sa iyo. Sumunod sa iyong kalooban habang nabubuhay. Marami pong salamat. Ito po aking panalangin. Amen. Mga kapatid, mga magulang, tayo po'y mga ambasador ni Kristo. Tayo maglingkod sa Kanya. Paglingkuran natin ang Panginoon habang tayo nabubuhay. Yes, Lord. Hallelujah. Let's sing this song. Ambassador of Christ. Into your arms I am secured all of my life. Overflowing grace compels in my life. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till... Sing it again. Yes, Lord. Into your arms I am secured all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I
found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Sing it again. Into your arms, Lord. Into your arms I am secure all of my life. Overflowing grace, the mercy of my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. And I will always life to you, Lord. Lord, I will always follow you. Yes, Lord. Wherever you say, hallelujah, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. An ambassador of your kingdom. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. An ambassador of your kingdom. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Purihin natin ang Panginoon. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We will serve you, Lord, as long as we live. And we declare your mighty works. Lord, Lord, hallelujah. Salamat, Panginoon. Ito ang purpose ng buhay namin sa mundo, ang mapaglingkuran ka. Lord, salamat po, O Diyos. Salamat, salamat. Habang kami may hininga at may buhay, paglilingkuran ka namin. Yes, Lord, salamat po, O Diyos. Ikaw lamang ang Diyos na nagbigay ng aming buhay at lakas at wala nang iba pa. Sa iyo nang gagaling ang lahat ng meron kami sa buhay. Lord, kinikilala po namin na ikaw na aming Diyos. Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob. Diyos ni Moses, Diyos ni Joshua, ni David. Diyos ng Biblia. Panginoon, salamat. Continue, Lord, to move upon your people, O God. Empower each and every one. Lord, patuloy naming maramdaman ang iyong kalapitan sa araw-araw, sa oras-oras, bawat minuto. Hayaan mo, Panginoon, ang iyong pagsama at gabay ay maranasan namin sa araw-araw at walang hihinto sa amin sa paglilingkod sa iyo, Panginoon, dahil ikaw ay Diyos na buhay na tumawag at pumili sa amin. Salamat po, Panginoon. Pwede ba kayong kumuha ng partner? Sige po, hindi yung katabi niyong mahal niyo sa buhay. Humanap kayo ng partner. Sige po, yung mga usherette, mga workers leader, umikot kayo. Huwag yung katabi niyo na nasa kaliwat kanan.
Sige po, kumanap kayo ng kapartner. Sige po, yung mga nasa likod, kumuha kayo ng kapartner. Magpe-pray po tayo. Pagpe-pray natin ng isa't isa. Okay, yung music. Pag-pray nyo yun. Aisa, yun. Yan dyan sila Cyrus. Ayan, Ayan. Kakaroon tayo ng prayer one another. Mag-declare kayo sa Kanya, no? Halimbawa, dinideklara ko sa iyo, simula ngayon, maglilingkod ka sa Diyos, mag-aapoy ka, iingatan ka ng Diyos, pagpapalain ka niya. Yes, sige po, mag-pray tayo sa Kanya, declaration. Sige po, pag-pray nyo siya. Start po tayo ngayon. Hallelujah. Kasyan, halika dito. Lord, dinideklara ko si siyang lalaking anointed worshiper mo, Lord. Lalaki siyang naglilingkod sa iyo, matalino, malusog, malakas. In Jesus' name, I release and I declare sa anak mong ito, Panginoon. Lord, hallelujah, a prosperous life, a glorious life, Lord God. Good health, Lord God, I release unto him. Lord, dinideklara ko, Panginoon, ang tagumpay ng buhay niya, Lord. Mag-excel siya sa pag-aaral. Yes, si Karalamakanda, in Jesus' name, in Jesus' name. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Pinagpala mo na po siya. Yes, Shikabarabakanda. Empower your people, Lord God. Empower your people. Yes, Shikabarabakanda. Yes, Shikabarabakanda. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Yes, Yandarabakanda. Hallelujah, hallelujah. Yes. Receive. Yes, tanggapin nyo ang deklarasyon ng bawat isa. Declaration of anointing, wisdom, encouragement, boldness, the fire of God, the revival spirit, breakthrough upon your life. Yes, Lord, release your power, release your spirit, release your anointing. Bless each and every one, Lord. Yes, let your glory, let your spirit move upon their hearts. Let the fire of the Holy Ghost fill their hearts, O God. Yes, empower your people, O God, to serve you, Lord, to honor you, to do your plan and purpose in our lives. Yes, shaka baba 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 bakanda. Hurra baba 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 baba. Andara la bakumara la bakamdara la bashyamdara la bahay. Shika baba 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 bakanda. Shika baba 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 bakanda. Hurra baba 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 kashika bara la bakamda. Ratandara la bakumara la bakamdara la bashyamda. Shika baba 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 bakanda. La bakandara la bashyamda. Yes, yes. The Holy Spirit is moving. The Holy Spirit is moving. Yes, the Holy Spirit is moving upon your heart. Yes, upon your spirit. Yes, hallelujah, hallelujah. Lord, touch your people, Holy Spirit, touch your people. Empower your people by your spirit, Lord. Oh, halakarabababababab. Yes, yes, Lord. Thank you, Lord. You bless each and every one. You empower your people, oh God. You empower your people, Lord God, by your spirit, by your power. Oh, harakabakashika babababababakanda. And I will give my life to you to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you wherever you send me. I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Lord, si Karabarakanda, sineselyohan ko ng iyong kapangyarihan. Ang prayer na ginawa ng bawat isa, ang deklarasyon, ito'y mangyayari at magaganap sa iyong mga anak. In Jesus' name, thank you, Lord, for empowering us this morning. Receive all the praises, the honor, the glory, Father God. In Jesus' name, malakas na palakpak sa Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Sige po, maupo muna ang bawat isa. Praise the Lord.
Dumako tayo sa isang mahalagang gawain. Sinong ating... sino nga yung naka-assign? Amen. Praise God. Sabihin sa katabi niyo, pinagpala ka ng Diyos. You are empowered now by the Spirit of God. Amen. Tumayo nga muli ang bawat isa. Sige po, umawi tayo muna kay Lord. Magsaya tayo kay Lord kasi araw-araw may kasiyahan kay Lord, may kagalakan. Amen. Umawi tayo sa Panginoon. Hallelujah. Araw-araw may kasiyahan kay Lord. Clap your hands. Hallelujah. Magalak tayo sa Panginoon. Amen. Whoa-oh. Araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw sasamahan. Araw-araw sasamahan. Araw-araw di iiwan. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Ano mang maging panahon. Ano mang maging panahon. Ano mang pagkakataon. Ano mang maging sitwasyon. Ano mang maging sitwasyon. Ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Araw-araw kasiyahan. Amen. Araw-araw kagalakan. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw sasamahan. Araw-araw di iiwan. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Ano mang maging panahon. Amen. Ano mang magkakataon. Ano mang maging sitwasyon. Ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, walang katulad ang ating Panginoon. Kaya sasabihin natin sa Kanya na wala siyang katulad. Hallelujah! Wala kang katulad, lalala kang katulad. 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 Wala kang anumang maging panahon. Maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ano bang maging panahon? Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ano bang maging panahon?
bawat isa. Thank you, Lord. Tumako tayo sa isang malagang gawain. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon sapagkat sa araw na ito, no, naroon na tayo ay binigyan ng, sabi nga, information ng ating Panginoon kung paano tayo mag-choose para siya ay paglingkuran. Amen? At isang paraan ng paglilingkod sa ating Panginoon ay ang ating pagkakaloob. Tandaan natin, we cannot overcome Him. Una sa lahat, siya ang nagpakita eh. No, siya yung nagbigay ng example. No, ang Diyos ang nagbigay ng example kung paano siya mamimili, no? At ito ay yung habi nga ay ibigay ang kanyang kaisa-isang bugtong na anak upang ang sino man na sumampalataya sa kanya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan, no? Napakasakit bilang ama, katulad po no, na ibigay mo ang iyong anak, no? Pero sa pagkakataon na ito, ang Diyos Ama pinili niya na iligtas ang lahat ng tao. At ito ay pamagitan ng ating Panginoong Jesus. Amen? At nais ng ating Diyos na mamili rin tayo sa pamagitan ng ating pagkakaloob. At tandaan natin, hindi natin siya mahihigitan. No? At makikita po natin na tapat siya sa kanyang pangako na kung ibibigay natin no, bilang paglilingkod natin sa ating Panginoon yung ating mga tithes, yung ating mga offering, ang pangako niya, hindi niya hahayaan na tayo ay, habi nga, i-devour o sakupin ng kaaway. Sapagkat ang nais ng ating Panginoon, maranasan natin yung pangako niya na pagpapala. That He can supply all our needs according to His riches and glory. Amen? At sa oras na ito, makikita rin po natin sa aklat ng Korinto, sa 2 Korinto, na He loves a cheerful giver. No? I-choose natin, piliin natin na tayo maging cheerful sa ating pagkakaloob. Amen? No? Na huwag nating hayaan na sa ating pagkakaloob ay makaramdam tayo ng parang kabigatan. Kasi minsan Lord, ito na lang yung ano ko ito na lang yung pera ko No? Pero kapag po ang pinili natin ay yung pagiging giver sa ating pagkakaloob, hindi tayo mahihirapan. At higit sa lahat, makikita natin yung kapangyarihan ng ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. Kaya sa umaga pong ito, let's choose to give our offering unto God with a cheerful heart. Amen po ba? Sa oras na ito, tayong lahat ay yumukot pumikit. Father God, salamat for you has given us the freedom to choose, O God. At sa pagkakataon na ito, Lord, pinipili namin na kami makapagkaloob sa inyong gawain ng may kagalakan sa aming mga puso. Dahil alam namin ang katotohanan na ang lahat ng bagay ay galing sa inyo. Wala kaming maipagmamalaki, wala kaming maaangkin, Panginoon. Kaya Lord, hayaan niyo po na sa aming pagkakaloob, una sa lahat, ito'y maging paglilingkod namin sa inyo. Maging isang mabangong samyo sa inyong harapan, O Diyos, ang aming pong ipagkakaloob, Panginoon. Dahil ito po ay ibibigay namin na may kagalakan sa aming mga puso. Pagpalain niyo po ang bawat isa at minsan pa, prove unto them, O God, katulad ng sinabi niyo sa inyong salita, na kung kami ay susunod sa inyo, Lord, maglilingkod sa inyo, Panginoon, sa karangan ng pagkakaloob, bubuksan niyo ang pintuan ng langit at maging mga bintana, O Diyos, upang ang pagpapala ay ibigay sa buhay ng bawat isa. Maraming pong salamat. Let there be a miracle of multiplication sa amin pong naroon mga pagkakaloob at ito'y magamit lamang sa pagpapalaganap ng inyong banal na salita. Maraming pong salamat. Truly, Lord, we give you all the glory, the honor, the praise, and the thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Ikaw ang aking paglilingkod.
sundin ano man ang suliranin. At kay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling, subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Amen. Praise God. Tayo po'y dadako sa ating Holy Communion. Napakaganda po na mensahe ng awit. Patuloy lamang sa iyo na maglilingkod, ano man ang panahon, ano man ang sitwasyon, ano man ang mangyayari, ay wala makapag-iwalay sa atin sa pag-ibig sa Diyos. Ngayon po, ang banal na hapunang ito ay isa sa sakramentong iniwan ng Diyos sa atin. At ito po'y ginagawa natin once a month bilang pag-aala-ala sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Kaya nga ang sabi ni Pablo sa kanyang sulat sa 1 Corinthians 11:23, nung gabing ipagkanulo ang Panginoong Hesus, dumampot siya ng tinapay, at ang sabi rito, tumanggap ng aral si Pablo mula sa Panginoon at ibinibigay naman sa atin. At nang kanyang kunin ang tinapay, ito ay kanyang hinati, at ang sabi niya, kanin niyo ito, itong aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin niyo ito bilang pag-aala-ala sa akin. Kaya po yung bread na yan o yung ostya, yan ay simbolo ng katawan ng ating Panginoon na ipapartake natin, na sa pagganap natin ito ng banal na hapunan ay naalaala natin ang pagkamatay ng Panginoon. Ganon din naman, matapos maghapunan, hinawakan ng Panginoon ng saro, at ang sabi niya, ito ang saro ng bagong tipam, na sa tuwing inumin niyo ito, inaalaala natin ang kanyang dugo ay nabuhos sa krus ng Kalbaryo. Ano po, tayo manalangin. Lord, pagpalain niyo pong tinapay at juice. Gagawin po namin ito bilang pag-alaala sa ginawa mo sa krus ng Kalbaryo, na ang dugo mo'y nabuhos upang malinis hugasan naming kasalanan at mapatawad kami. At ang tinapay, simbolo na yung katawan, at sinabi ng iyong salita, by your stripes we are healed. Sa iyong mga sugat na tinaglay, pinagaling mo na kami. Kaya Lord, salamat sa kagalingan ng aming katawan, ng aming karamdaman. Salamat, pinatawad niyo ng aming makasalanan. Salamat, Panginoon, na kami nagtagumpay na.
Pagpalaan niyo po ang bread at ang juice. Thank you, Father. In Jesus' name, this we pray. Amen. Sige po, kunin niyo po. Hawakan niyo po at tayo po ay sabay-sabay maya-maya. Umawit muna tayo sa Panginoon. At the cross of our lives, where your blood was shed for, there's no greater love than this. You have overcome the grave, the glory fills the highest praise. What can separate me now? You tore the veil, you made a way when you said that it is done. You tore the veil, you made a way when you said that it is done. Meron na po lahat. Itaas natin ang bread. Father God, salamat you send your Son, Jesus Christ, to save us, to redeem us, to heal our sickness and diseases. We claim it, Lord. By your stripes, we are healed. Sabay-sabay natin kainin. Thank you, Lord. Inumin po natin ang juice. Thank you, Lord. Sige po, ipasok nyo lang. Inumin nyo na po ang juice. Thank you, Lord. We are blessed by your blood, Lord. We are cleansed from all our sins. Thank you, Jesus. Amen. Pasan nyo po pa kanan, kukunin uli at pakaliwa ng ating mga Let us pray. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you, Lord. Maupo muna bawat isa. Mahalaga announcement. Bago natin ipag-pray ang mga may birthday na October. Announcement. Praise. Amen. Sige po, dako po tayo sa ating announcement. Ngayon pong October 7 to 9, Monday to Wednesday po ang ating prayer and fasting. So yung prayer items po natin ay isisend na lang po sa mga GC. So everyday po yon sinesend po na ni Pastora Chic. And sa online programs po natin, ito po every Monday 7:30 p.m. po, live po sa ating Facebook page. Every first and third Monday po is Speak Life. And prayer matters naman po every second and fourth Monday po. So, ngayong darating na Monday is Speak Life. Ayan po. So, online programs po natin ng Thursdays ay Tinig ng Pag-asa, 7:30 p.m. din po ito. Mga pastors po from different satellites po yung makakasama po natin. And live po ulit to sa Facebook page po. Every Tuesdays naman po, 8 p.m. Via Zoom naman po ito yung ating spiritual feeding po. So, sinesend din po yung link. Ano lang po yun po yung default na link po natin na ginagamit. So, pwede po natin i-click yon or minsan po sinesend po para hindi pag natatabunan po. And, ayun po, makaka-join po tayo dito. 8 p.m. po ito. And, midweek naman po, every Wednesday, 7 p.m. So, ito po yung hindi live dahil ini-encourage po ang bawat isa na tayo po pumunta dito sa church. Ayan. And soaking din po, Friday, 7 p.m. dito pa rin po sa church. Ayan, ito po ang ating mga social media po sa Facebook and sa YouTube. Let us follow, like, and subscribe po. And kung gusto po natin i-replay ulit yung turo po kanina ni Bishop, pwede po tayong pumunta ulit sa Facebook or sa YouTube and pwede po tayong mag-play doon ulit. And yun lang po sa ating announcement. Ngayon naman po, invite po natin sa harapan si Brother Albert Hahalya o Jajalya. Ayan. Ito po ang ating first time visitor. So, sa umaga pong ito,
let us stand up and let's welcome our brother in Christ sa umaga pong ito. Hello, Cyrus. God bless. Ayan, natutuwa ang mga angel sa langit pag may isang lumalapit sa Diyos at nagbalik loob sa Panginoon. Ayan, si Cyrus. God bless you, Cyrus. Pag-pray po natin siya, si Cyrus. Lord, salamat sa buhay ni Cyrus. Hindi kanya ikinahiya. Siya po'y lumapit sa iyong harapan. Tinanggap ka as Lord and Savior. We pray, Lord, for his life and his family. Bless niyo po siya. At hindi ito ang huli ng kanyang pagdako rito para sambahin ka at paglingkuran. Pagpalain niyo po siya sa kanyang trabaho araw-araw at gabayan. Sa iyo namin siya pinagkakatiwala. We release your blessing upon his life, Father God. In Jesus' name, amen. God bless Cyrus. Amen. So ngayon naman po, lahat po ng birthday celebrants ng October ay inaanyayahan po sa harapan. October. May birthday ba na may October? Pati po yung mga Birthday wedding rin pala anniversaries nila. din po para mapag-pray po kayo ni Jericho, Bishop. October ka rin pala. Ba, tama yung dating ng blessing sa'yo. Halika. Ha? O, tayo lang palang dalawa. O, ba, may cake pa. O. Aba. O, ito rin ba, October pa kayo? Dalawa, aba. Anniversary. O. Ayan. Okay. Mahawak mo na ito. Sige po, ituon nating lahat ang kamay natin sa birthday at anniversary ng ilang taon na. Pangalawa, ano ha? Sige, ituon po natin ang kamay natin sa kanila. Ayan, si Jim nga pala, October, tsaka si ano. Lord, salamat po sa buhay ni Brother Kenon, Sister Gemalim. 2 years na po nakalilipas nang sila po ipag-isahin mo. Father God, we pray for your intervention, for open heavens upon their lives. Bless their relationship, O God, lalo pang lumalim ang kanilang relasyon sa iyo. At ang paglilingkod nila sa iyo, hindi nawawala ng kabuluhan. Lord, i-release ko po sa kanila ang pagpapala mo at ang biyaya mo, Panginoon, ang iyong kabutihan, katapatan na patuloy nilang maranasan. Marami pong salamat sa tagumpay at ng kasaganan mong buhay na ibinibigay mo po sa kanila. I-bless mo po ang kanilang pagsasama, maging aming kapatid, si Brother Jericho, Jem. Lord, ang kapatid namin ito, si Edward, sa kanilang pong pagdaraos ng kaarawan, madama nilang kalapitan mo, ang biyaya mo at pagpapala. Thank you, Lord. Patuloy na sila po'y malapit sa'yo, lumalim ang relasyon sa iyo at pagkakilala. Basahin nila ang salita mo, Panginoon, araw-araw in Jesus' name. We entrust their lives unto you, Father God. We praise you, we honor you. In Jesus' name, this we pray. Amen. Happy birthday. Happy anniversary. Praise God. God bless. Oh, may cake daw pala. Ayun. Oh, kunin yun. Ayan, sa may anniversary, hawakan niya. Day to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oblo-dablo. Ayan. Oh, sige. Dito. Ayan. Sige, mamaya kainin natin yan. Amen. Purihin po ang Diyos sa oras na ito. Ayan, tumayo po tayong lahat para sa ating balik natin ang papuri at pasasalamat sa Panginoon. Pupurihin ka sa awit. Pupurihin ka sa awit. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aming dinig,
Itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kalwalhatian, at kapilaan mo'y di mapapaglayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Sa iyo ang lahat ng papuri, sa iyo lahat ng pasasalamat. Yes, Lord. Lord, maraming salamat po, Panginoon, Lord, sa katagumpayan, Lord, ng service na to, Panginoon, ngayong umaga na to, Lord. Lord, maraming salamat din po, Panginoon, Lord, sa mga bagay na inyong binibigay, Panginoon. Hindi man po namin ito hinihingi o pinapanalangin sa inyong pangalan, Panginoon. Sapat na yun, Lord, na sa amin, Lord, na binibigay nyo ng kusa, Panginoon. Kaya, Panginoon, maraming salamat, Panginoon, at sa aming paglilingkod, Panginoon, patuloy ka naming pagsiservisyohan ng bukal sa aming puso, Panginoon. Patuloy ka naming pipiliin na ikaw ang aming Diyos, Diyos at tagapagligtas, Panginoon, Lord. At anuman po mga sakripisyo, Lord, na aming ginagawa, Panginoon, alam po namin, Lord, hindi ito mapapagal. Dahil alam po namin, Lord, sa inyo po kami nag-iimpok, Panginoon, hindi po dito sa lupa, Panginoon, Lord. Kaya, Lord, Lord, sa bawat naglilingkod sa inyo, Panginoon, patuloy niyo po silang palakasin, Panginoon, upang magkaroon ng endurance, Lord, upang matapos ang mga plano nyo sa kanilang buhay, sa aming buhay, Panginoon, Lord. At Lord, maraming salamat po, Lord, sa inyong anak na ginamit, Panginoon, upang mag-iayag ng inyong salita, Panginoon. Ano man pong lakas ang nawala sa kanya, Panginoon, ay balik niyo po sa kanya, Panginoon, Lord. Kaya patuloy po kayo maghari sa kanyang buhay, Panginoon, sa kanyang pamilya, Panginoon. Patuloy niyo po silang balutin ng banal niyong dugo, Panginoon. Ibigay ang lakas, Panginoon, sa paghayo, Panginoon, upang marami pang kaluluwa ang maabot ng inyong salita, Panginoon, Lord. Sa lahat, Lord, sa buong service natin, Lord, sa worship, sa ushering, Panginoon, sa technical, Panginoon, pinagpapasalamat ko rin po ang kanilang buhay, Panginoon, dahil hindi po magiging sapat o hindi po magiging matagumpay itong gawain na to, Panginoon, kung wala rin po ang tulong nila, Panginoon, Lord. Bless nyo rin po sila, Panginoon, sa inyong pamaraan, Panginoon, Lord. At Lord, sa bawat isang nandito, Panginoon, salamat, Panginoon, dahil dinala niyo po ang kanilang mga pangyapak, Panginoon, upang makinig ng inyong salita, Panginoon. Lord, anumang aming narinig, Panginoon, na inyong salita, Panginoon, ay aming lalakaran, Panginoon, aming hahawakan, Panginoon, dahil patotoo po kami, tunay kami naglilingkod sa inyo, Panginoon, Panginoon Diyos. Sa aming pag-uwi, Panginoon, patuloy niyo po kaming balutin ng banal niyong dugo, Panginoon. Ilayo sa anumang kapahamakan na gagawin ng kaaway, Panginoon. In Jesus' name, Anghel ng Panginoon, inututusan ko kayo. Anumang balakid, anumang gawa ng kaaway, hindi makapag-penetrate sa amin, sa bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa inyo ang pinakamatamis na papurit, kapurihan, Panginoon. Sa inyo lamang po lahat, Panginoon. In Jesus' name, Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, Amen. Napakabuti ng ating Diyos, di siya Siya nagbabago.